Hello kakabsat! Para sa ulam natin for today, kailangan natin ng sahog, sibuyas, bawang, luya, laurel, paminta, asin, at andito pa yung mga iba. hindi po ito sponsor. Ito po ay pangsahog namin sa aming ulamin ngayon. Soy sauce, sobrang sukang puti, at mantika. Ito po kakabsat, dito po sa ibang kanto. Ibang putahe kakabsat. Meron ditong itlog na red. Ibahin natin kakabsat in Ilocano. Red blood. At saka ito yung lumang chichiron kakabsat. Pero masarap itong kakabsat. At saka itong tawag sa amin itong mga Ilocano kakabsat ay bagis. So, bagis. Kamatis. At saka kamatis. Ay no more na. So ano nga ba ang ating lulutuhin ngayon kakabsat? Dahil magaling po ang mga Ilocano sa mga food resources o mga ibang food resources. Mga food exotic. Okay. Food exotic. Kagaya ng Okay. Tayo po ngayon kakabsat ay mag-aadobo ng sa amin po ay kengkeng. kengkeng. Ilocano, kengkeng. Hindi po ito si Nanay Res. Ito po ay kengkeng. Ito ay masarap sa amin kakabsat. Aadobohin po natin mga kakabsat. Ulamin natin ito kakabsat. Ready 5 pint. Ito ay isang uri ng palaka. Hindi basta-basta palaka ay mauulam ng mga kabsat. Mayroon din mga poisonous frog at mayroon din Poisonous frog. parang. And mayroon din poisonous retired. Sa mga kabsat, tayo na po ay mag-uumpisa ng magluluto. Di kayo Adobo. mag-chop. Kakabsat, dalawang lalaki ang magluluto kakabsat. Kami ngayon ni Daddy Cole at Titikman Papa At natin. ang magluluto mga kabsat. So, samahan nyo kami hanggang Matapos mga kabsat. mga lalaki na magluluto kakabsat. Dahil ko sa kagsilip, Nakita po mga kabsat at hawak ng kutsilyo. Lalo na po ay masakit at lalo na sa mga bata mga kabsat. Ingat lang po. Oo naman. Bali kakabsat, lalagyan po rin ng mainit na tubig muna. Para matanggal po yung kanyang lagkit. Mainit po mga kabsat. Ops! Teka muna. Ops! Mainit yan. Ops! Ito Sino yan? Bangsugan na 2 kilo. Bali, linagyan po namin ng tubig mga kabsat para mainit na tubig para matanggal po yung kanyang lagkit. Hindi malagkit.
Ano yung kantos? Ay, sorry. Tapos, Alisin muna natin yung tubig. lagay natin yung palaka dito. Tapos itong asin. Okay. Tapos ng asin sa kakari. Okay. Itapon Inubos na natin yung nananaris pinugasan. Yung asin. Okay. Okay, lagay natin ulit yung palaka dito at budburan ng asin. Pantanggal lansa mga kabsat. Lansa? Lansa. Oh, kung nadali ko. Pangtanggal tilansa. Iti Ilocano, pangtanggal tilangsi. Oh, lansa, lansi. Lansa, lansi. Siburit sitsi. Yan. Yan ang ulamin namin kakabsat. Kuha ka ng 1 gram na tubig. Magtagalog. Oo. Para matanggal yung kanyang lansa. O yan. Ubos na. So 2 times years old. Ako. Yan. So pangalawang tanggal na ng kuwan kakabsat. Parang ganun. Wow. Parang Ito tayo tubig. mata ng mga kangkong. Kapay kaslamot ko man, ang kaslang nga, butsi-butsi kas na nagdila ako mga popcorn nito mo. Dirina! Yo, parang yung popcorn ng panindan ni na Memories. Painitin muna natin ito mga kabsat. Tapos lagyan natin ng mantika para sa mga sahog na ilalagay mga kabsat. Mixing, mix. Okay mga kabsat, dahil mainit na itong ano, pakihawak. Lagyan na natin siya ng mantika. Hindi. Ay, Iba mo lang yan. para hindi ano, tumikit yung palaka. Okay. Sunod na ilalagay mga kabsat tong sibuyas at saka bawang. Aray ko po. Ay. Aray. Mainit mga kabsat. Ay. Antayin lang natin maging brown. Oh. Para sure na ano, luto yung ano, ingredients. Itong luya mga kabsat, sunod. Ayan. Ito po yung ano, laurel. Laurel leaves. Okay mga kabsat, at ito na po ang pinaka main ingredients or bida sa lahat mga kabsat ng ating lulutuin na adobong palaka. Isa itong uri ng palaka na pwedeng kainin mga kabsat, exotic. Tinatawag namin itong kungkung sa Ilocano mga kabsat. Kungkung sa Ilocano, hindi namin alam sa inyo kung kungkung o batbatong o bentambleng, pitak. Okay. Salamat sa ito. Okay. Hoy! Hindi ko kaya. Yan, nakakasa. Okay. Tanda ba safety pa? Danon. Kailangan ng tubig. Yung mainit. Yan. Okay.
Punuin mo. Oops. Sige pa. Oops. Tama. Yan. Para anong tawag doon? Di ba ang galing? Ulamin natin Para lumambot, pampalambot. Kasi medyo makunat din to mga kabsat. Kailangan palambutin. Bali mga kabsat, linagyan po namin ng tubig para lumambot at antayin natin hanggang makrak-krak o mabitak-bitak ang kanyang tiyan para yung toyo at saka suka ay manunuot sa lasa. At saka ang tawag doon. Pag ako ang nag-aadobo kasi mga kabsat, dry po mga kabsat para mas masarap. Okay. Ang ganda. Ay, katigmay ko. Okay. Mainit yan namin. Okay, kabsa, lagyan ako natin ng toyo. Pampalasa. Konti pa. Pamienta para may anghang-hang. Ako na yung kulay. Yan. Hindi aninik. Ingredients. Lagyan na natin ng konting suka mga kabsat. Yeah. Mayroon po kaming kamatis para sa aming itlog na maalat at ganoon din sa Ilocano ito chicharon ba to? Chicharon bagis po sa Ilocano mga kabsat. At ito po chicharon baboy. Sarap mga kabsat. At ang pinaka the best po ay ang adobong kungkung. Nagkita tayo mahilig ako sa kungkung. Ito ayan me. Kung di ka tayo padami Ilocano, nagsisidadaman ito kungkung na kabsat nagima sa kabsat. Gumakitinda na. Ito kabsat, lalo na kung mayroong ano yung tawag na bugi? Bugi. Parang may... Agbiro ka sa dabugi na ito. May anak. Ay! Kabyar. Kabyar? Ano ba? Kabyar. Kabyar? Tinanong? Anong list? Kabyar tos. Excel. In English, kabiertos. Mabalik na ako makabita kasi namin nga. Pero dati kabsat ako, linisan nyo. Kabsat habang kumakain. Sarap. Bali, part 1 ito kakabsat. May susunod pa ito. Kami ay magtitinula ng palaka. Magprito ng palaka. Ginataang palaka. At may isang palaka. Ang pala ko.
Nanonood. Nasara ka kung nakabsat. Yan yung tinatawag nilang kaberbal. Ala, kakabsat, bugi. Noong maliit kami kandidato kakabsat, pinag-aagawan namin yan noong maliit kami. Sarap yan. Swerte ni, ni Mama B. Bugi kabsat ni, nagimas yung bugi na niya. So dati yung kaimasan. Awan! At doon yung nagimot na katumpong mo kakabsat. Ano nga makasaunta, nagmayato, nagraman. Yan, mga kapsat. Oo, yan, sarap po to. Ang sabi ni Pungkong. Yung taga-edit. Ito sa iyo. Oh, sige. Yan. Forty, heart. This to my soul. This. That's Ramon. Kakabsat. Nandun ako sa pangalawang trip. Nandun ako. Mamaya, nandun ako sa na. Ay, mama, gatot ako. Ipos! Tadi na nga nanay, kakabsat niyo. Maragda naman sa aming pagkakangkang mukbang mga kabsat. Abangan nyo po ang part 2 nito mga kabsat. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube account, ang Kakabsat TV, Facebook account, ang Kakabsat TV, at ganoon din sa aming TikTok account, KokoJan06 mga kabsat. Please like and share! Subscribe! And hit the notification bell below So- para updated kayo lagi sa aming bagong video. Woo! Sa mga kabsat, paalam na po mga kabsat sa susunod ulit. Bye-bye!